mga friends. Ikutin muna natin yung ayan mo sa Pachido. Ikutin muna natin yung Sprite Falls. May akyatan daw doon. Ay. Aakyat. Aakyat muna kami. Wala lang, hindi ko alam. Explore muna namin yung ano, kung anong meron dito. Ano ba meron dyan, Bon? Baka mapagod lang tayo. Medyo naambon mga friends. Kaya sana hindi na lumakas yung ulan para masaya. Parang hindi nasaktan ko. Bon, ano naman pinapagawa mo sa amin? Kakahingal. Hiningal ako. Sino yung Dexter? Okay. Yung hindi yung kalbo? Okay. Nasaan na? Ayaw naman po. Pasang ka. Akala ko dito na. Andun pa pala oh. Baka may bahay talaga yan sila dyan. Kaya ano meron dyan, Bonbon? Punta lang tayo, hindi natin alam kung anong meron dyan. Baka pagdating natin dyan, babarilin na tayo. Pag namatay si Bon, ano? Bumabahan lang tayo. Unahan na tayong dalawa. Kapagod. Ako din. Tapos pagdating natin dyan, wala namang wala namang maganda. Ang daming puno ng lansunis oh. No, meron siya. Baril na yan. Baka wrong turn to ah. Pagod na ako. Malayo pa. Bayan. Andyan na. Malapit na. Bababa. Isang liko pa mga friends.
Ang taas na namin, friends. Punta na natin para para hindi tayo magsisi. Nandito na eh. Kaya Ano? bakit ano meron dyan? Ano yan? Baka may bahay talaga sila dyan. Ano meron? Ano ka pala? Ayos pala. Ha? Bahay lang. Baka bahay ni kuya. Ha? Baka bahay ni kuya. Parang bahay lang, parang field lang. May bahay. Puntahan ko, baka. Tingnan, tayo. Pagod lang kayo. Pinagod mo lang kami. Hindi ko alam din eh. Hindi nga alam nila kuya. Umakit lang din sila. Ha? Hintayin na lang. Sumuko na. Pagod lang. Wala pa ako din. Pawisan ako mga friends. Yung binti ko parang susoko na din. Pero hindi tayo titigil hanggang hindi natin mabuti yung tok-tok. Raining to. Ay. Oh. Akala ko may gold. Ay. Wala lang pala. G-O-L-D. Walang exciting part dito. Ano to, Bogus? Pagod. Sige, pa-shoutout ko sa ano, sa page mo si shoutout na Tumble TV. Sige, Tumble TV. Kuya, ano yung series mo kuya pag-akit dito kuya? Wala lang. Pagod. Ito na yung maabutan mo. Mga bahay lang pala. Wala, mga bahayan lang mga friends. Akala ko may something. Akala ko may something different dito. Ang ganda kasi ng daan. Oh. Ito lang yung makikita mo dito sa dulo mga friends. Ay baka ito yung isang dulo ng ano, isang entrance ng Ay, oo. Sprite. no, Sprite Falls. Ito yung ano yung sa tabing highway. Sa kabila. Siguro yan. Napagod lang kami. Tara, uwi na. Uwi na. Maagali yung nasa hulugan eh. Budol. Golden tayo. Kasalanan niyo to kuya. Na-curious si Bonbon. Inakit kami. Maganda kasi ng daan. Kaya nga. Narating namin yung tok-tok ng hagdan na to na wala kaming napala. Wala ko may kasi. Ano ka pala yun? Sabi ko parang hindi ah. Oh my God. Doon ka na agad sa tindahan. Siya. Babay na mga friends. At kami magano muna dito ng hagdan. Pababa. Bye bye.